kagad. Yan na naman. Di marupok. Ay, sus, mas malang ito. Ang bigat to mga toy. Laka. Ay, dala-dala na naman. Uy, kabang kawala. Ay, tatlo. Kala ko tatlo. Galang yung ako kuya, tatay kuya. Tatay mo na. Uy, na. Sinasalo talaga kuya. Grabe naman dito. Mga kapay, grabe sinasalo talaga, gaganda ng size Alaka, bakit? Alaka. Ano to? Alaka. Grabe, ang laki pala. Sabit rin. Alaka. Uy, ganda rin. Uy, magandang size to, Atoy. Pasok sa mga. Yun mo tayo, dala-dala mo. Grabe tayo. Thank you, Tay. Yehey, thank you. Grabe ko yan, nalapat. Kasi. Shout out, idol. Ito yung papunta dun sa spot natin mga toy. Ayun. Papunta dun mga toy. Pwede na yung motor dito. Alaka. Huwag kang mapaplat, buboy. Dami namimiwas, doodle. So yan mga toy, good afternoon po sa inyong lahat. So yan mga toy, may kasama tayo natin sila Tatay Mario, no? Tapos sila Raven, Regine. Magpinsan ba kayo? Ayan mga toy, pupunta tayo. Bottom sit up tayo mga toy. Binangonan tayo ulit. Yan, shoutout ka dito boy, pa-shoutout mo si Papa mo, saka si Mama mo. Yan, makasama natin dito. Tara, yan, makasama natin. Pula kay Mama, oh, yan, Papa. Ayan, anong papangalan? Papa mo? Raymond po. Oh. Tsaka po Irene. Tapos Raven ka rin. Yan, ayan, nagilap siya rin po. Yan, kasama ko po yung inyong kids. At magpapanding-banding kami tumatay. Saan ang tumatay? Sa dulo ng Palangoy mga toy. Yan, dyan tayo sa ginagawang kalsada. Dito tayo mga toy sa kabaan itong ano. Ayan na, kinagat na tayo. Ay, sus! Bottom sit up tayo mga toy. First cut, huli ka! Mayroon na kaagad mga toy. Unang pukul, huli. Alay, mukhang malaki na pa tayo. Grabe, ano to? Ay, ito pa. Uy, huli, dalawa. Laka. Wala, ano to? Ay, ang laki tayo. Uy, ang laki. Isa pa mga toy, isa. Sana. Ay, ang grabe na laki Yan mga toy grabe. Unang pukul pa lang yun grabe mga toy Yee! Thank you Lord. Lalaki pala rito. Yun, grabe to. Ano mga kasama mo? Sigurado to. Ayun, meron na tayo mga toy Woohoo! Thank you Lord. Amin na. Oo nga po Sigurado to kay kabiwas kabingwit. Thank you Lord. Grabe, hirap na hirap tayo mag-pronounce. Raven, Rachel. Ang ganda ng mga pangalan. Mga pang-Koreano ng mga tayo. Bukol tayo ulit mga tayo. Ganda ng ano ko mga tayo, yung ginawang CPR. Ay grabe, hinatak agad.
Ang grabe to rito. Mga toy. Mga katoy, grabe to. Tulungan nyo rito mga toy. Ginagawa mo. Kuya Prince, pabarla. Ano to? Bakit ayaw? Asa na? Tanduli siguro to. Laki. Kaya naman pala, dala-dalawa. Grabe. Kita ng kasama mo. Sasabihin ng kara. Magyaya ka agad yun tayo. Oo. Ayun mga tayo. Medyo ano siya, medyo maliit pero kinukuha nila Tatay Mario yung ano. Tayo. Bigay natin mga tayo kasi gagawin daw nila ano, sarsyado. Yan. Yan, Kuya Delphin Padilla. Grabe Kuya Delphin. Sus, noy. Napakaswerte na naman natin sa spot natin. Basta na ba yung lagyan mo ng kumain? Nagkakabulol-bulol. Nagkakabulol-bulol na, nagkakabuhol-buhol na. Grabe to. Mainit lang mga kasi, pero talagang hindi papansinin itong... Grabe! Grabe mga kasi, ang laki oh! Natayo Mario! Uy, grabe! Lupit! Uy! Ganda ng spot pala rito mga kasi. Talagang ay floater din Tatay. Floater ako botong. Botong sit up ako mati. Maganda to mati kasi ano, nasa ano kami? Dulo ng ilog. Dulo ng ilog. Grabe oh. Kagat na naman. Sinasalo nila. Tsaka ano, kagat na naman. Grabe. Parang kakataboy mo lang tayo. Ulo ko. Ay, lucky oh. Susit. Mag-uulog yung pisil mo muli na sigurado. Yung mga tayo, grabe to. Wala kasi tayo makakaalam. Pinakagat-agat natin. Tinatakto pa nila. Wala na palang pahin. Nakalundo na. Uy, meron na mga toy. Ay, mas malaki to. Kala ko ano, na ano ko lang. Ano kaya ito mga toy? Turi na siguro to. Ay, may kasama kasi pala. Thank you Lord, may kasamang pla-pla. Plastic. Ayan oh, grabe lalaki mga toy. Ayan, nabigay mo natin ito sa kanya. Uy, oh. Ay, J-Ben. Uy. J-Ben, magsasawa kayo sa ano, sarsyado niya. Piliin lang natin mga yung malalaki. Yan, Michael Thunders TV. Yan, Michael Borat. Ay, sikat si Michael Borat. Malayong yan, hindi ko pwede sa ano yun mga yung tanghali. Pwede yun na ng umaga. After ano ng trabaho niya kasi ano yun, nag-drive na siya pang gabi. Ang bilis ng kagat. Yan Kuya Saldo It's TV oh. Pwede kayo dito kuya sa ginagawang ano kalsada. Kaso yun po pwede niya dito kayo ano lang naman yung babaan. Ay ano naman oh. Pag gumanon mga to yung ano, yung lubid. Lubid. Laka na lang. Ay, dala-dalawa tayo. Yun mga tayo. Dala-dalawa. Grabe tayo. Thank you, Tay. Ipukul mo, ano, Bin, ng ano, malayo-malayo, Bin. Kasi nagkakagata na, Bin. Pati yung init, Bin, nagkakagata na. Bilis kumagat natin. Kailangan dito mabilisan yung ano, yung pagcast mo kasi inaano agad yan naman. Nakakagat na yung mga tayo. Ay, ito to. Yan mga tayo. Ay, sayang din. Nabot ba natin? Muli na labang ginatayo. Kumapit mga kasi. Sumabit mga tayo.
Oh, grabe! Sumabit daw, grabe, sumabit daw. Ang lakas mo naman magana. Ang lakas mo. Ginin talaga to. Sumabit daw. Ang galing naman. Magpa-prank ka na kay pinsan mo ha. Dito tayo sa pista. Kanya-kanyang pista talaga. Baluarte sa baluarte ito ha. Kami naman kami. Sa palengke. Palengke, bumili. Sinibang ko lang ubi. 100 lang ayun, para si Kuya Saldo. Pag wala na uli bibili. Bibili si Kuya Saldo pagka pasalubong ni ate. Oh, yan naman. Ano yun? Ay, kagat yun, kagat. Oh, kagat na mga katoy. Oh, alaka. Bakit? Alaka. Ano to? Ano to? Alaka. Ay, sus! Grabe, plap. Itong tunay na plap-plap mga katoy. Oh, grabe plap-plap. Tunay na plap-plap, laro yun. Grabe, laki ito. Laki bin, oh. Ito na bin, kasama na mama ko dito pagka kumain, oh. Grabe, ang laki. Bin, oh. Ano, grabe. Nasabit na. Sinasabi natin yung mga ito. Nasabit pero huli. Kukunin ko lang mga ito, mga 3 point. Kukunin ko lang 4 plus. 4 plus. Nasabit na. Ganda naman yung dito mga sa banda rito. Pagka itong dulo ng tulos mga to, itong tulos na to, tapos banda siyang dito sa kanan kayo. Tapos floater. Ah, yan naman. Sige nga. Ano ka? Sige nga. Ah. Grabe, ang laki pala. Grabe, ang dami ng pala ng JB. Si JB pala. Madama pala si Kuya Mario. Ayan, si Kuya Mario na pala. Pwede pang mag-ano Kuya? Magkasama. Ay tayo kiyate. Uy, grabe. Tama na isa. Dami naman. Dami ng huli oh. Ito na naman. Uy, sus, nakawala. Uy, naku. Ganda ng huli, lumagatok na tapos biglang tinakbo eh. Ay, meron pa, andyan pa ata. Huli mga tol. Bakit ganon? Ano yun? Walang walang 10 minutes off. Ano pa lang 3, 2, 1. Chuk! Pinapadalawa ko pa. Uy, huli. Huli rin ako mga ay, alaka. Huli mga toy. Dalawa ay nakawala yung isa. Alam, may ayungin pala rito. Ayun, oh, ang laki na naman mo. Grabe. Ayun mga toy, may ayungin dito kaso napakaliit. Pag sumut ka, akin ka. Na-shoot. Shoot ka. Sama ka sa pampri. Prito. Pinululubayan itong ano ko. Huli pala. Ala ko wala. Huli na naman. Oh grabe, ang laki na naman oh. Klaro yun na naman. Oh grabe, uy, laki na naman ginatay oh. Oh. Uy, grabe. The best. Talagang pinis panty kuya. Tatay kuya. Kailangan maghanap ng spot. Eh, bahala kayo. Dito lang yan, sa Binangunan. Ben, oh. Pupunuin natin, Ben, yung ano mo. Ano, grabe, lunok-lunok, Ben. Yeah. Oh, grabe, laki, oh. Parang 1/4 yan, Ben, ah. Sa pagkakangkong natin. Sabit ka naman. Sabit na naman. Alaka. Meron? Oh, grabe, laki, oh. Ulo. Ay, laki, oh. Laki ng ulo. Ay, grabe to si Bin talaga, oh. Ala, tatambling ka na yan. Bintambling. Grabe. Ginagawa mo. Mga katoy. Grabe na to. Habol na kayo mga toy.
Alas 12 pa lang mga tay. Grabe. Kaso itong nangyari sa akin mga tay, nawala yung ano po. Nasaan na kaya yun? Sabit na rin! Sabit rin! Ala ka! Uy! Ganda rin! Uy! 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 Magandang size mga tay! Pasok sa mga. Uy. Grabe talaga. Uy. Uy. Kumakawala ah. Gandang spot talaga. Parang flashlight spot. Sabi ko, kang. Opo. Kayo tay. Ay kayo. Kaya. Sabi ko. Sana buwa. Wala ko, sa darap ka. Taga Bicol din po kayo? Hindi, na may mga pizza lang oras. Grabe, mag-iisang pamiwas na lang ako mga toy. Ang bilis oh. Kinagat na naman kagad oh. Yan na naman. Di mo pa. Ay sus, mas balang ito. Ang bigat oh mga toy. Talaka. Ay, dala-dala mo na naman. Uy, huwag ka baka kawala. Ay, 3. Kala ko 3. Grabe mo ito yun. Thumbnail tayo. Mga good size pati. Pwede to. Good size, good size. Mataba to. Good to buy. Parang GR. Yung John Paul Padulyun. Pare, meron naman ikaw pare. Grabe. Grabe lalaki mga to yun. Sabit na naman. Sabit sa poste. Ala ka. Yung poste yung hinihatak mo? Wala kayo, laki ho. Wala, grino. Grabe ho. Ang laki talaga. Sabit na naman. Natutuwa ko kay kuya. Pati ko na naguguluhan, hindi ko alam kung tawag ko kuya o tatay kuya. Tatay mo na. Uy, tatay. Sinasalo talaga oh kuya. Grabe naman dito. Mga kasi grabe sinasalo talaga, gaganda ng size oh. Mayroon pang ano, may pulahan pa. Ay naku talaga mga katoy. Sinasalo nila mga katoy. Di kaya nag-ano sila ng ano ito, mga pang ano, baseball. Nag-aaral sila. Mga katoy, maraming salamat po sa mga solid subscribers natin. Mga silent viewers po, maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa aking YouTube channel. Hindi nyo ko pinababayaan. Yan na naman mga tayo, grabe. Pug! Ay sus, sinasalo kasi mga tayo. Siguro kung naka-floater tayo. Kita mo yan. Oo. Sinasalo nila eh. Wala nang pain to. Kinagat yung isa. Dito ka Jay, upukol Jay. Lang mo nito. Jay. Yan lang mga tayo. Yan yung mga tayo. Mga tayo. Grabe, sinasalo nila mga tayo. Grabe. Dito ka dito. Maganda dito. Ito, yan. Pukol ka lang kung saan ka pukulo. Grabe na laki din. Ay Jay, ang grabe Jay, di ba Jay? Sinasalo nila, di na nila kaya lang papalubugin yung ano. Grabe. Kaya sakto-sakto yung floater mo dito. Grabe itong. Ay sus. Nawawala. Hindi ano. Sayang. May huli pa naman ano. Wala kayo yun? Malaki huli nun. Parang ito grabe yan malaki na naman natin. Ala ka sus, ala ka pang ihaw ka ngayon, malaki ka ngayon. Grabe, laki ng ulo. Dalawa? Laki yan, dalawa na naman. Dalawang tunay.
Good size na naman. Ay, itong isa pwede. Ayan. Ayan, pwede na to. Yung kanyang palutang. Sayang naman. Lagkadi. Parehas kayo nakawala ng ano tuloy. Yung akin naputol lang. Napoto lang? Lagkad. Wow, ano naman ang mga kids. Gamitin mo muna tayo sa. Marunong ka magbuto? Yan, gamitin mo. Ito. Ay, may ano yan? Baka maan. Bakit na? Hindi ka pala marunong magbuto. Madisgrasya ka pa ng iyan. Makadisgrasya ka ng iyan. Hindi pinsan. Pasit up ka na lang iyan. Kilulong. Ah, yung kulay blue na yung iyo yan. Ah, yun yung sinasabitan ko kanina. Sinasabitan ko kanina yun. Iyo pala yun. Buti na nasabitan. Wala na, nilubog na yung Sayang. Nag-ano na yun, nagha-happy-happy na sila na nakatagumpay sila ng isang ano. Yan na naman, oh. Grabe. Sinasalo talaga mga to, eh. Oh, huli na naman, oh. Oh, buto mga to, eh. Tsaka ano, floater. Yan, oh. Oh, yan na naman, uy. Oh, ganda na naman. Ay, medyo maliit. Medyo maliit. Oh, boy. Yok. Ano mo yung sayang mo? Pang sarsyado. Magpapasita pa kilo mo. Para sa mga ito. Dami na ng huli. Pamimigay din daw nila matik na sa mga kapitbahay nila. Dapat kasi ganun lahat ng anglers, no? Pag kasi bihira lang ganito mga to, yung mga kakarbis ng sulit na sulit para makatikim ng mga kapitbahay. Yan na naman. Yan na naman. Wala ka. Grabe talaga kung medyo may nainarin natin mga buti na lang 2000 series mga to. Wala ka. Sige. Ginagawa mo. Kalad mo, ang dalawa na naman to. Dalawa na naman. Grabe ayo. Grabe. Dalawa na naman. Ay, thank you Lord. Grabing kasiyahan na to. Kaswerte natin. Oh, Jay. Jay, sa'yo na lang to Jay. Saan Jay? Oo, yun o. Wala ka, mukhang nakakawala yung akin. Ba't kukunti? May butas siguro ito. Tingnan mo muna. Wala. Wala. Kala ko may butas. Parang katulad nung sa ano kayo mati, sumilang. Yung lakabingwit. Nasa baba ako nung ilog. Sila namimiwas sa taas. Kada biwas nila mga te, pinapadaplis lang sa akin sa ilalim ako nakapisto Nung tinignan na namin yung babaran ko, plastic na yan. Wala kahit isa. Meron naman kuya. Kaso sa isang oras namin pamimiwas ay dire-diretso yung huli namin. Nung tinignan namin siguro 8 piraso na. Yun, huli na naman. Kala ko wala. Yun, huli na naman mga tayo. Yan na naman mga tayo. Dalawa na naman. Grabe, dubul-dubul. Bakit na nakailan ng apat? Ay, dalawa na. Pang-apat ko na itong dala-dalawa. Ay, good. Isa. 4 finger tong isa mga tayo. Ito ay bigyan sa kanila 3.7. Jay Jay, sayang yan Jay. Kung malapit na ako Jay, kukunin ko talaga yan Jay. Pipiliin ko lang akin kasi grabe dala-dalawa dito sa ispat na to. Puro pati may may pula. Yan na naman hinagat na naman yan na naman.
Grabe dito. Sus, dapat pala magandang mga pakain. Ganda. Ay, dalawa na naman to, mga promise, mga lakas ng... nakawala yung isa. Nakawala yung isa. Gumanon eh. Nakawala talaga. Laki mga ting. Laki. Laki ng bulaklak. Sus. 2 kilo na kaagad. Nakakamiss din maglumot. So yan. Ano na di? Ayos na. Naubos ko yan nilabi di. Nakakasita mo pala. Yo. Nakakasita pang i-lolo mo. Oo, diba? Ay, hindi. Naman. Tararak. Lalaki ng ano ko mga ting. Ano yan eh. Di una na ano na bakal eh. Yan naman ang masabi. Naku, wala. So yung naman yung ano ko. Okay. Yan naman. Grabe talaga. O, saan ka na? Saan ka pumunta? Yan na naman. Nagpakala ko wala. Pupunta pala rito. Sumasabay sa hatak. Ang laki na naman pala ruyo. Jay, oh. Jay. Dami-dami na yan, Jay. Sigurado matutuwa sa yung mga ano dyan. Kita mo, yung girlfriend mo. May shota ko na. Basta-basta Lolo. Tapos kikis ka sa lola. Di ba kaliwat kanan tayo? Kaliwat kanan tayo, di ba? Ba't di mo pinagat yung isa ko? Gigit. Dito naman. Sabi tayo. Malupitan talaga. Ay, ganda na naman. Grabe, laki oh. Ay. Pinalaki talaga mga ito eh. Dito na naman ito. Dalawa ka sana, please. Dalawahin mo, please. Grabe, ang ganda ng size mo. Bigat. Ay. Ay, naku. Kagatawa nga ako. Ngayon lang talaga dito sa ganito, sunod-sunod. Puro putong. Ngayon lang talaga. Doon sa ano, Grand Span, hindi naman ganito. Pero doon naman, sulit naman yung laki. Dito talaga grabe, nakailang double na ako eh. Dito, nakaisa lang akong double ata ano. Tsaka ano, grabe. Ang lalaki ng ano, laruyo. Ang lakas maghila. Kala mo fly. Andun yung excitement talaga eh. Nakatik. Ilag tayo. Masama ka dyan tayo, nakatay. Jokes lang. Grabe mga tayo. Uy. Grabe na to. Ay, maliit. Kaya tayo. Mag-14 guys yan mga tayo. Pero binibigay ko na. Jade. Doon lang tayo sa ano. 4. Pataas. Sabit na naman. Grabe to, yung spot natin talaga. Ilang mata yung kanina mata yung papasok doon kaya nakakarating, nakakapasok yung 4 wheels yun, nakakapasok yung 4 wheels dun sa dulo eh. Pero yung dala kong ano, yung motor dyan talaga sa mismong dulo itong ano, spot namin yung kunti na lalakarin eh.
4 wheels, makakita ako ng 4 wheels dun sa bungad. Pero di na kayang makaakit kasi may ginagawa. Nagbubuhos sila eh. Talaga. Sus. Punta na kayo dito mga toy. Talagang sus. Mas maganda dito mga toy siguro kung maaga. Hindi kayo tayo mag-aalas 12 na pumunta. Ay sus ko. Kita mo kakababa pa lang yung kinain ko. Harvest na. Yan na naman. Oh! Di inaabot. Sabit na. Sabit. Nakakatuwa talaga. Sus! Experience. Pag na-experience ito mga toy, talaga itong kibita na to. Yun nga. Oh, biro mo sinasalo. Oh. Oh. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Huwag ka mahihiya. Buti pang. Oh, diba? Dalawa yung buti. Nawala tuloy. Oh. Ayungin pala. Ayungin na naman mga tayo. Oh, di ba? Huli kahit maliit. Pag na-shoot ka ulit, akin ka. Ay, hindi. Yan mga tayo, bali pagpapahingan ko muna yung cellphone ko mga tayo kasi baka napakainit ng panahon mga tayo. Baka mamaya umangat na naman katulad nung nakaraan. Nasira yung cellphone mo talaga. Painit. Oo, putay. Ay, oo kuya. Na ano, bumuka. Oo, hindi na kaya. Hindi na kaya yung mga pandikit. Matay no. Makaisa na lang tayo no. Pa, kagatin nyo na po. Grabe ang hit na eh. Ayun, huli. Yes sir. Makapagpahinga yung cellphone ko. Ayun oh. Grabe talaga dito mga tay. Oh, ganda na naman oh. Oh. Grabe talalalaki talaga mga tay oh. Oh. Puro fingers in one. Puro fingers in one. So yun lang po muna mga tayo na magpapahingayin ko mga tayo. Naku, napakarami nating uli oh. So yun mga tayo. So yun, dyan lang kayo mga tayo. Na-update ko kayo mamaya. Thank you po, thank you mga tayo. Dyan lang po. A few moments later. Ayun mga tayo, grabe, harvest na kami mga tayo. Uwi na kami. Grabe, tingin nyo mga tayo. Tingin nyo mga tayo. Ang bilis ng kagat mga tayo. Andun na sila mga tayo sa dulo na. O yan, tingnan nyo po. Uwi na kayo mga tayo. Tingnan nyo mga tayo, ang bilis oh. Oh. Walang ano, walang 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Ay, maabot rin pala 10. Pero kinagat na kanina matay, 6 seconds pa lang. Dapat kinira ko na eh. Umabot din. Grabe matay, ang ganda ng mga size pati matay. Oh, uy, grabe. Oh, grabe laki. Uy, ayun matay oh. Grabe na lagi. Patingin. Thank you Lord. Ben, patingin ba yung huli nyo? Dali, patingin. Grabe mga tayo, ang laki na kuha ni Kuya Mario. Mga tayo, grabe mamaw. Ang laki oh. Sulit na sulit. Ayan, uwi na kami mga tayo. Ayan oh. Boss, karating nyo lang. Pauwi na kami. Kayo naman. Oo. Okay. Bakit natin yung huli natin? Yung mga uwi na kami mga tayo. Kasabay na ako sa kanila. Sila Tatay Mario at kay JB na baby. Yan. Yan, para meron tayo. Yay! Thank you. Thank you Kuya Mario. Ben, thank you. Grabe mga tayo. Harvest kami dito mga tayo. Sus, ito yung huli ko rin mga tayo. Pakita ko sa inyo. Uwi na rin kami. At sila bossing naman yun. Grabe ko yan, lalapat. Kasi. Yun, maraming salamat sa inyo mga tayo. Thank you. Yan. Binangunan fishing spot po tayo sa may dulo ng para may palangoy. Ginagawang daan. Kasi. Ay, grabe. Harvest. Yan lang po. Yung single lang. Ayan mga tayo. Construction area to. Opo.
Kaya mati sa dulo, yun, Barangay Palangoy yun. Tapos itong dito sa kabila, Barangay Darangan. Di ba kuya, ito yung kabila, Barangay Darangan sa kabila, Barangay Palangoy. Oo. Ayan mga toy. Tapos dito yung service, may mga motor kayo dyan. Tapos sila kuya, may tricycle dun. Sige kaya, salamat. Salamat din. Yan, salamat Benjay, thank you. Okay, salamat mga toy. Bye bye. Grabe, jackpot kami mga toy. Thank you Lord. Ayan o, spot natin. Doon kami galing mga toy. Sa dulo na yun. Sa may tulos. May mga parting pang angler to. Ayan, thank you Lord. Thank you mga toy. Thank you sa mga nakaan natin doon. May dumating eh. Pinabilo natin sila kasi para maka-harvest din sila. Yun, thank you Lord. Barangay Darangan, Binangonan, Rizal. Thank you.